ina. Ayos na po kung naisip. Last. Gusto ko rin last na. Pwede man. Sabihin mo na tayo tapos avocado. Avocado. Ugasan tado ini sa pag nagkakarawat, laog-los ang luludan ay laog-luwas ang mga kakawatan. Sa loob. Ano ba tanaw ni Bicol? Daraw sila pa. Pag-inira ko. Oy! Malayo naman rin ito dahil nadali sa kumot ko. Tumingin ako sa subagol. Bebe! Shout out kay Rodiner. Ay, labot! Ano ang problema ng labot na? Shout out kay Rodiner. Tingnan mo si mama mo. Tigra na. Namumulan na. Dami nang nagawa yan. Sisayan. Ang dami kong kliyente. No payment. All time. Pag nagiinom kasi kami ni Bebe sa bahay, yung mga video namin, mga kuha namin dito sa Bicol, yun yung pinapanood namin lagi. Habang nagsusot-shot. So, sabi niya, ang tosoy, damihan mo ang video kuha dyan ha. Malanit ang balat ko sa likod. Malalap na sa Tapos sa dagat. Ano, malanit pag pagduutan. Hindi ako Ino nag-ano naman ako, nagkuron. Dahil masyadong lalat ang ano ko. Namula lang talaga ako. Sipag na yung kulmel mo, be, oh. Oo. Kailangan pagsipag. Sa pag walang sipag, walang mabibit-bit din siya. Dami ng, ano ah. Nakalimutan niya. Natakadaan. Oh, pantay-pantay ba ka? Meron din ako ganda. Oo! Yun na. Natakadaan. Ha? Puto ng baso. Ang takadaan. Arban ng ban. Diba yun sa bagasan? Yung sa bagasan. Ang... Yung sa bagasan. Unang matiyo. Yan. Bali, gagawa kami ng ibos. Si nanay gagawa ng ibos. Ayan, ganyan pag-prepare ng ibos. Yan. Bali, ito yung malagkit. Tapos magtanggal ng ano, ng daon ng nyug. Sinanay naman ang tupa dyan. Ito yung malagkit. Bali, dami niyan. Ayan, malagkit lahat yan. 10 kilos ang gagawin ni Nana. Purong malagkit yan. Tapos, ayun yung dahon ng niyog. Yung bata pa na dahon. Ang tawag sa pagtatanggal niyan is pagbabagikoy. Bagikoy ba tawag, Nay? Bagi ko talaga, Nay.
Iyo, natambay. Kala ko nalingawan ko na eh. Hinugi. Putay na bagi ko yung para sa kalunggay. Sa kalunggay ang Hinugi. Yan, naghihinugi siya ngunyan. Bikulon ko tanda maintindihan ni Bibi. Yan, sinanay ngunyan, naghihinugi yan. Dahon ng Niyog. Si Ate Le, tapos na ang trabaho ko. tapos na ang trabaho ka, nag-ayos kang gakod. Ang tali. Gakod. Huwag mo mga Tagalogin. Hindi, maintindi ka. Ayan, Pero ilan? pulutan. Malagkit. Tulo. Tinatranslate ni ate. Huwag mo na i-translate. Basta nagtatanong kasi si Boss. Ano yan, Mama? Yun na, pinaw. May mga gapo-gapuan. Apat na takad, yan. Ang apat na takad, 1K mo. Ang gigibo naman ni Manny Mel, mahalik ning gapo. Bato sa Langit. Anda maano, wag magagalit. Yan, maano siya ning Yung gapo. boss kong isa dyan, anong ginigibo? Dapat siya lang maglulutong tanghalian natin. Ang apod ka sa pigigibo niya, nagtatahop. Si nanay, hinugi. Huwag mo muna nga, tahalagan muna. Yan lang, mamaya na update kapag nagibunaan. Yan. Ano ko yung mga balad paroy. Yan. Apod kan mabalad. Nagbalad paroy ni Bagason. Ano, pay, binisyo, pay, palamay. Mamista ko ka ako lang, tapos na baga. Madali. Kaya ka madali tama. Madali na baga sa binagre. Gilid-gilid mo sa tol, tada mo nagpaparalawag din mo no. Ano? Gilid-gilid mo sa. Tadaw. Ano nagpaparalawag din mo no.
Init. Laban ito pang himagas ko. Mayo na sa alpunsa na ayot sa ginawa na ko. Yun ang master mo. Yeah. Bakit siya naman ko kapatid dyan? Kaya pangalit ko, bawit mo. Ay!